what's up guys? Dito kami sa ilog. Maliligo kami dito tapos kakain lang. Dito rin lang sa tapat ng guys sa amin. Dito sa may hanging bridge. Doon. Tara pasyal tayo doon guys. Oh. Kana. Buhat, mama. Hindi buhat anak ka. Oh, nabibidyo si mama. Kasi mo yung ulam mo. 1, 2, 3. Sige na, ganun ikaw, ganun. Sa ilalim sa ilalim. Lalim? Oh. Balik. Oh, tumpaw ka. Ah! Mama? Ano? Hi ka doon kay Kwan. Hi ka doon sa kamera. Hi ka na doon. Hi. Hello. Hello. Hi. Hoy! Baka na tayo. Baka na tayo. Saan mga pinitay? Saan tayo natin? Hoy! Baka na yan ang piyagnet. Apa! Apa! Lan! Apa lang tayo dyan? Dito, sabi nila malalim. Tara na, kain na tayo. Kain na tayo. Then guys, kain muna tayo. Kain. Kain namin. Kain natin. Kain. Hello guys. Ang ganda-ganda dito guys. Ganda-ganda. What's up guys, kain muna tayo. So ito po yung ulam namin guys. Sabaw. Kunin mo yun. Kunin mo.
Ayan guys, tapos na tayo kumain. Ligo-ligo time. Ganda dito guys. Sarap kumain dito sa tabing ilog. Ganda ng mga tanawin. Ito na natin. Hello po. Ano po? Hello po. Ano po? Doon ka, tabigyan kita. Ole! Ole! Ayan guys, pauwi na kami. Thanks for watching. Please subscribe, like, and share. Thank you. God bless. Goodbye.